Hello mga kapitbahay! Welcome once again to our channel. Narito po tayong muli para magbahagi at magpakitang gawa ng pamamaraan sa pagluluto ng ginataang langka. At ang lahat ng yan ay aming ihahatid sa inyo pagkalipas ng ating intro. At ito mga kapitbahay ang ating mga sangkap, ang kakang gata at ang ikalawang piga ng gata. Nasa listahan rin natin ang sibuyas, bawang, luya at siling haba. Siyempre, nariyan din ang baboy at hindi mawawala ang dilis sa ating listahan mga kapitbahay. At ang lahat ng yan ay ilalagay natin sa description box para makita po ninyo ang lahat ng ating mga sangkap. Ito ang kapitbahay at nilalagay na natin ang ikalawang piga ng gata. Pakukuluan lang po natin ito, antay natin kumulo at hanggang sa maabot natin yung ating hinahangad na consistency ng gata. At iluluto po natin kapitbahay ang ating gata over medium heat. At patuloy lang natin itong hahaluin mga kapitbahay para maging maganda ang consistency ng ating gata. Ito, okay na ito mga kapitbahay at pwede na nating ilagay ang ating dilis. Ayan. At ganun din mga kapitbahay, ang iba pa nating mga sangkap, pwede na rin natin isama yan. Ito, ang ating mga sangkap na luya, siling haba, bawang at sibuyas. Antay lang po natin itong maluto o saka natin ilalagay ang langka. At eto, luto na ang ating mga sangkap kaya ilalagay na natin ang langka. Napakabilis ano po? Kasi mayroong cut yan. At siya nga pala kapitbahay, kung napansin nyo kanina nung ilagay natin ang ating mga dilis, meron pa po itong mga ulo. At sadya ko pong hindi inalis ang ulo nito kasi gusto ko yung lasa ng ulo ng mga dilis natin. Kung ayaw naman ninyo ng lasa ng ulo dahil medyo mapait yan, pwede naman po ninyong alisin yan. Nagkataon lang na yun ay kursunada ko. Eto, takpan lang po muna natin to kapitbahay at antayin maluto for about 15 minutes. At ayan, naka 15 minutes na. Naluto na natin to kapitbahay. Kung kaya't pwede na nating ilagay ang ating karning baboy na pinabrown natin sa mantika kanina. Hindi ko na pinakita kung paano ginagawa yan. Pero alam na naman ninyo yan mga kapitbahay kung paano binabrown sa mantika ang baboy. Lagyan na rin natin ng iba pang dagdag na pampalasa mga kapitbahay. Nariyan na ang broth cube na pork flavored at ang magic sarap para madagdagan rin ang lasa at mas higit na tumingkad ang kanyang lasa. Siyempre, hindi na rin natin kakalimutan ang paminta. Budburan din natin ang paminta mga kapitbahay. Ayan. At hindi rin mawawala sa ating listahan ang patis mga kapitbahay. Takpan lang po natin ito ng ilang minuto kapitbahay para maluto at humalo ang kanyang mga flavor at
saka natin ilalagay ang ating pangpinali, ang kakanggata. Lambing lang po mga kapitbahay, baka naman paki-subscribe naman po sa aking channel at paki-hit na rin po ang notification bell para mabigyan po kayo ng abiso sakaling meron po tayong bagong upload na video. Takpan lang po natin muna ito kapitbahay hanggang sa maluto ang kakanggata na ating huling inilagay. At eto na kapitbahay, luto na ang ating ginataang langka. Ready to serve na ito mga kapitbahay. At tikiman time na po. Hanggang dito na lang mga kapitbahay at maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli at sa susunod pa nating mga video.